6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour. 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden. Balik Kabayan 2026. 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza. 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night. Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. At Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. At Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapanday niyan. Mag-iwang Mapandan! Mag-iwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na! Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! diyan sa Nasin, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Yes, good morning. Masantos and mabing good morning. The balang sinansakay flag raising ceremony dito na the Bali na Binmalay. Wala dali niya tayo si partner Ilorde. Good morning, partner. Kumusta na dyan sa bayan ng Binmalay? Yaman sasalita lay mayor dito na da Bali na Binmalay. Magano ta live tayo. Da panamaglay na partner ko Leon Ilorde Castro Jr. Maninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Medyo busy. Sa sabatay tawag mi siguro. Ayan na, tumatawag nga. Ito, partner Ilorde, good morning. Okay, go ahead. I have with me the resolutions of the Sangguniang Bayan tungkol po sa ating mga pricing and of course sa mga executive orders tungkol sa ating mga Memorandum 114
Lahat po, ang dami po ako ginawa nung Sabado. Nandito ako Sabado, may ginagawa tayo dahil gusto ko matapos lahat ang trabaho ko. Hindi ko sinasayang yung oras ko dahil gusto ko maayos lahat. And of course, alam po natin, nung 1 week before, I was interviewed by the national TV, no? Ano ba yun? Ano yun? Tinatanong nila tungkol doon sa sinabi ko, it's 100% hindi tatalunin ng taga-Binmalay for the purpose of brain and beauty, sabi ko. Hindi mananalo yung mga yan, kako, kahit anong gawin nila. Paikot-ikutin pa yan, wala, hindi mananalo. But because, alam po natin, I congratulate Miss Georgina de la Cruz for being the winner of our Miss 100 Island, no? Of course, I know na mismong itong natin, alam nyo, hindi lang basta-basta nangyari yan para at least sa lahat ng may kaalaman. The success of the municipality representative was made possible. Why? Through the support, guidance, and dedicated efforts of the Municipal Tourism Office. Particularly, Mrs. Enerjoy Queen Austria, tourism focal person who devoted her time. Kahit hindi niya oras, kahit wala siyang mismo nandun siya, sumasama siya. And her time, effort, and commitment in assisting and preparing the municipality candidates for the said pageant. Where is Enerjoy, Madam Enerjoy? Saan po siya? Saan po siya? Saan si Madam Enerjoy? Wala ba? Of course, nandiyan po yung mga nila. So, ibig sabihin po yan, sana po tayo, magkakaroon tayo ng extra effort. Kung meron mga bagay na gusto natin mangyari sa ating bayan, despite alam po natin, hindi na natin oras, gawin natin. Dahil diyan kayo nakikita kung may pagmamalasakit kayo sa ating bayan. Ang gusto ko lang mangyari sa lahat, alam po natin na nakikita ko at mismo ako, kahit hindi nyo ko, mismo kahit na bagay na maliit, tinitignan ko. Nandyan din ako nung mga Sabado. Tinitignan ko lahat ang daloy ng mga trapiko dyan sa Baywalk. Tama po yung sinasabi ni administrator. Kulang pa yan. Yung mga armory na nandyan. Makikita po yan. By end of this month, kumpleto na yan. Hanggang parko, nandyan na. Hindi lang yan na makikita mo. So, sana huwag tayong matakot dahil siyempre binibigay yung depensa para sa atin. For all you know. Lahat po ng paligid ng ating mismo ng karagatan ay dapat lang maprotektahan. Otherwise, baka mamaya tutulog-tulog tayo. Meron ng mga bagay na hindi natin nakikita ay nandyan na. So sana, of course, ay sa mga kapitanis, tignan din natin, you will receive 3 executive orders galing sa akin na basahin nyo kung ano nilalaman doon. Unang-una, yung 1% ng mga senior citizen na dapat ibigay na buo. Dahil bawal na bawal yung bibigay yung kalahati at yung kalahati sa ibang buwan. Bawal na po. That is splitting and at the same time, diversion of fund. Magkakaroon kayo ng problema once na nag-rel. Just the same with the
is daycare workers to 1%. Kaya basahin niyo po ang aking executive order para malaman niyo. Wala kayong karapatan na mismo na hindi bibigay ng buo dahil yan ay mismo nakasaad po sa batas. Batas po na ng senior citizen at batas po ng daycare. Sana po with PCS. yung ililinaw ko sa inyo doon sa executive order na Kung yan. sakaling yung mismong authorized Ibigay agent na natin tinalaga ang rito buo. dyan sa ST At the same time, yung sinasabi nyo na ang PWD at mismong senior dahil yan ay citizen petition ay national law. hindi At pwedeng the same time, kung titignan hatiin. natin ay Ang purpose noon ay ibibigay ng buo ang sa PGO ang may saklaw senior citizen. at visa Kayo mismo na siya ay mag-create kayo ng mismong pondo may karapatan para sa kung siya PWD. nakapatigil Iba ng yung senior Okay. citizen, iba Meron yung na pondo ng karapatan mismong din ang PWD. LGU. So malinaw na malinaw po yan. Kaya sana po, lahat po kayo ng mga barangay officials, huwag natin ilalagay sa politika. Dahil once na makita ko uli yan, tandaan nyo, I will implement my power as the mayor of Town Binmalay. Masakasaan yung masasakasaan. As long I protect the senior citizen, I protect the daycare center. Kaya ito sinasabi ko na sa inyo, huwag nyo dadaan sa politika. Gawin nyo yung tama para at least magiging maayos lahat po yan. Sana po, mga kapitanes, narinig nyo ba? Kayo ba? Gagawin nyo yan. And you will receive your executive order right now after this flag ceremony para at least alam nyo ang gagawin nyo. Well, sana po, sa mga department heads, lalo-lalo na ang ating mga back committee, you will receive a memorandum coming from the office of the mayor regarding about yung mga mismong bidding na yan. And I will let you to observe yung mga mismong dapat na mangyari dahil mismo ay gusto ko magiging maayos lahat. So sana tayo ay magsama-sama sa ikagulat ng ating bayan. Tandaan niyo po, sa mismong syudad ng Dagupan, marami na pong nag-close na kasulinahan. Kahit saan kayo mapunta doon, marami na. Oh, kaya hindi ko na alam kung meron pa tayong mga krudo kaya kasulinahan na mismo ay makukuha. Yung pong mga truck natin, sinasabi nila 50% ang ibibigay lang nila. Sabi ko naman doon sa may-ari, hindi po pwede. Sabi ko, once na ginawa niyo dyan, gagawa rin ako ng sarili kong pag-aaral kung paano ko rin kung kayo. Isa-shutdown, i-close ko yan. Sinabihan ko yung may-ari. Huwag na huwag yung gagawin yan dahil pangailangan namin yan lalo na sa mga basura. Of course, alam po natin ay mismo election ng mga para sa mga fiscal president. Sana alituntunin sa batas ang gagawin natin para kayong mga nasa mga nasa barangay officials. Ha? May bigayan ba? Huwag naman. Walang bigayan, ha? Para at least magiging maayos lahat yan. Dahil alam nyo, yung senior citizen ay kakbay ng Office of the Mayor. Sinasabi ko sa inyo, pag mali ang tema ng inyong nasamahan,
wala rin kayong magagawa sa aking opisina. Yan ang sinasabi ko sa inyo, iaayos nyo lahat yan para yan ay mismo ay magiging maayos lahat. Nakikita rin natin, ay lalo na yung Oscar natin, hindi lang Oscar dito sa bayan ng Binmali, kundi Oscar President ng Pangasinan. Napakalaki, dinaig mo pa ako. Naging para ka legal governor. No. Happy birthday, Oscar. Kaya, dapat lang, bumali ka na. Yan to si audit officer, at saka si tresurera. Baka naman yan Kung So, may sana, nakikita na hindi magandang takbo. nandito pa lahat si Mahal. Nandito Kung pa. mayroon tayong isang resolusyon ng Sangguniang Bayan, kung Yung natin, mayroon tayong yung pinagagawa ipapalagay. ko at gusto ko, yung mabilis na. So, Yung ating maraming mga klase na dapat natin na alamin bago tayo kumilos. ginagawa na ba Dahil yung mga siyempre, papeles niya alam po natin, sabi hindi niyo naman naman natin legit na kaalaman para kung makakilos na ano ang ating nilalaman mismong ng aso. kanilang kontrata. At si mga GSO. Yung sa mismo nakakontrata, At kung kayo, kung yung sa Grand 88 na yan, kung ano yung nilalaman. So, Yan dapat ha, sila- si Mayor Pet Merera, live ho yan ha, na napapakinggan ninyo sa nangyayaring flag raising ceremony. Diyan sa Binmalay, daming mga bilin na talagang kung titignan mo, talagang bilin para sa kapakanan ng mga kababayan nyo yan sa bayan ng Binmalay. Ito, tuloy natin. Yun ang magiging pattern nyo. Mula sa GSO, mula doon sa accountant, sa treasurer, lahat po kayo, the department heads, sundan nyo lahat yung mga binibigay ko sa inyong memorandum dahil malaking tulong para sa inyo yan. At pagdating ng araw, kung hindi kayo makakaba, kung hindi kayo mag-iisip na mali ang ginagawa nyo dahil mayroon na kayong proper guidelines. Okay? And of course, ang ating engineering, please, lahat po ng ating projects, meron lang akong babawasan na proyekto na ilalaan ko po sa ating preparasyon for prepared itong pangyayari para this in case meron tayong mga problema, meron tayong pagkukuhanan na ibibigay sa taong bayan. So, our budget officer, sabi ko sa iyo, yung mismong savings natin, likumin mo, ibigay mo sa akin, pag-aralan natin, at para mayroon tayong maibigay. Para maihanda natin, nandyan ang mga mismong ating mga magigiting na ito, nandyan po ang ating Vice Mayor, ng ating mga mismo, ating mga councilor na mismo, sana yung iba umaattend kayo para please alam nyo dapat yung Code of Herald, para yung Herald Code, dapat alam nyo ang responsibility nyo. Dapat sana kayo rin ang magpapakita na ihemplo sa mga empleyado na umatin kayo ng mismong flag ceremony. Dapat lang, sana, ito, sinasabi ko sa inyo ito, dapat gawin nyo. Huwag yung pakilusin yung mismong mayor nyo. Alam ko ang gagawin ko. Sana po, huwag niyong babaliwalay yung salita ko dahil pag ako nagsalita, ginagawa ko. Para is, ito ay para kung tapat tayo, kung talagang nanindigan tayo, kung tayo ay merong mismo, alam nyo, kaya naupo kayo dyan sa mga taong bayan. Kaya sana, taong bayan ang bigyan natin ng respeto. Taong bayan, bigyan natin ng respeto. Dahil sila ang nagbigay ng posisyon sa atin.
Sana malinaw na malinaw, even the barangay officials. Para at least, sasabihin ko sa inyo, alisin nyo na yung politika na walang nangyayari sa inyo. Kahit anong gawin nyo, ako ang mayor nyo. Yung mga barangay, mga kapitan na may kahit pa rin ang politika, tingnan nyo muna yung sarili, manalamin muna kayo. Sana, panahon na para magtulungan tayo. Kung hindi kayo magipagtulungan sa akin, well, madaling tumalikod sa inyo. Pag tumalikod ako sa inyo, tandaan nyo, marami kayong problemahin dyan sa barangay nyo. Maraming salamat sa inyo lahat. Yes, partner talagang bilin niya todo-todo so impalapag ng Mayor Dita nanto Tapos yung apprentice natin. Thank you very much. Oo, partner, happy birthday. Thank you, partner. Thank you, partner. At least naka-live siguro yung panalit natin voting mayor. Yes, yes. Kaya siguro medyo magpapaalam na ako kasi election ngayon ng PASCAP namin. No? Ay, sandali. Ah, Wala na. sige, sige. Oh, meron pa ata. Prepare po na. Thank you, pare. Sa lahat ng mga listeners, salamat sa magandang umagang Okay. Thank you, partner. Okay. Yan po naman si partner Leon Elorde Castro na very busy pa rin until now dahil meron atang magaganap na eleksyon ng PSCAP. Pero sa sinabi ni Mayor na doon sa mga gagawin nilang measures to anticipate itong problemang dulot ng gera dyan sa Middle East, lalo na itong mga problema sa supply ng gasolina na kailangan hindi maantala o kaya hindi may aga nasibulitan so saray luluganan na gobyerno dahil kailangan po yan, di ba? Kaya mag-cost-cutting tayo patungkol dito sa inaharap natin dahil hindi pa natin alam kung kailan matatapos itong gera dyan sa Middle East. Kinongratulate pala ni Mayor Pet Merera si Miss Georgina de la Cruz na nasungkit ang titulo bilang Miss 100 Islands 2026. At siyempre yung effort din ng kanyang tourism officer dahil sa pagtutok doon sa kandidata, talagang full support para magkaroon siya ng may ganado may contest. At ito nga nasungkit niya yung titulong Miss 100 Islands 2026. Tuli, congratulations kay Miss Georgina de la Cruz ng Binmalay, Pangasinan. Maganda ito, partner Elorde, na tuwing nagkakaroon ng flag raising ceremony talagang may bilin itong si Mayor Pete Merera sa kanyang mga kapwa lingkod bayan. At narinig ninyo naman na ang gusto niya ay yung pagkilos, paggawa ng trabaho na naaayon sa itinakda ng batas. Kaya kailangan sumunod kayo. Kaliwat kanan yung mga memorandum. Yung memorandum naman yan ipagpapaalala ng dapat gawin. Paano gawin si Wawi. Kasi pagka hindi naman kayo i-guide, kayo rin ang magkakaproblema.
Kaya dapat lang na naayon sa batas, naayon sa mga patakaran ng dapat ninyong ikilos. Kahit nga araw ng Sabado nandyan daw na nagtratrabaho, tinitignan yung kapakanan ng kanyang mga kababayan dyan ho sa bayan ng Binmalay. At narinig ko rin doon sa kanyang tinuran patungkol naman sa housing project yan sa may barangay Papaguyan, na pinaasikaso na niya sa kanyang municipal assessor, sa lahat ng mga department concern, para yan ay maayos at may bigay na sa dapat pagbigyan yan. So yun po yung mga tinututukan ni Mayor Pedro Mirira dyan ho sa bayan ng Binmalay. At yung kanyang pasasalamat din sa bumubuo ng sangguniang bayan na ito ay sa pamumuno ni Mayor, ni Vice Mayor Vice Mayor Taktakmo Maminta, Edgar Maminta, at ng sangguniang bayan sa kanilang pakikisa para sa mga pagpapatupad ng mga magagandang proyekto para sa bayan. At nabanggit din niya na kung pwede yung mga na-save ng munisipyo, ihahanda nila dyan. Kasi pagka maging yung sitwasyon lalala, kailangang ihanda rin niya ang kaban ng bayan para sa mga ayuda sa kanyang mga kababayan. Congratulations again partner Leon Elorde Castro Jr. sa iyong bagong posisyon, being the president of OSCA here in the province of Pangasinan. Lahat ng bayan sa Pangasinan, sa Binmalay galing ang kanilang presidente. Ito nga si Elorde Castro, Leon Elorde Castro Jr. Shoutout sa mga nakikinig dyan sa may barangay Bunlag, Binmalay, Pangasinan. At dyan sa barangay Dupo, ganun din dyan sa barangay Malindong, yan. Sa barangay Papaguyan, Capwell, Soriano. At kay Kagawad Mamantam. Mamantam ba yun? Oo, sige. Ang ko yung listahan ko, Kagawad Basta yung patrol vehicle ninyo dyan, dumating na. O sige, mamaya alamin natin. Wala na ho tayong sapat na oras dito sa ating programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Sa ngalan ni partner Leon Elorde Castro Jr., sa Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Naman po inyong nakasama, RGB Jimenez at your service always. Masantos ang mabigya oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay.